Hey guys, kamusta na kayo? Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang ingredient na hindi naman chicken, pero lasang manok. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluluto tayo ng crispy fried tokwa. Garantisadong masarap dahil nga lasang manok ito. At ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. O ayan, kung ready na kayo at handa na rin lahat ng mga ingredients, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Umpisa natin sa pamamagitan ng paghiwa ng tokwa. Yan, hiwain lang natin ito into serving pieces. So ang gamit natin dito ay yung extra firm na tofu. Hahatiin ko lang yan sa gitna. Okay? So yan. Tatabi ko lang yung mga nahati na tokwa. Sabay-sabay na natin para mabilis. Once sa mahati na natin yung tokwa, ilalagay ko lang ito sa isang malalim na bowl. Yan. So kunin ko lang yung bowl. Naglalagay ako dito ng basang towel sa ilalim ng hiwaan natin o sa ilalim ng sangkalan para hindi gumalaw. So ito na yung bowl natin. So ilalagay ko na lahat ng tokwa. I-arrange ko lang muna yan dito. Yan. Pinakamaganda, dapat flat lahat yan. Yan. So dapat hindi nag-overlap ha. Okay. So yun yung gusto nating mangyari ngayon. Since okay na itong tokwa, itatabi ko muna. Ito naman. Kumuha lang ako ng isang mixing cup na malaki. No? May tubig to na mainit na. Okay? So maglalagay lang ako dyan ng isang perasong chicken cube. Pwede kayong gumamit dito ng chicken powder o pwede kayong gumamit ng chicken broth na lang. Kaya mainit na itong tubig para nang sa ganun mabilis na matunaw yung chicken cube. So haluin ko ng tunaw mabuti hanggang sa ma-dilute na ng tuluyan yung chicken cube. So yan, once na matunaw na ng tuluyan, okay na to. Kunin ko lang yung ating bowl na merong tokwa at ibubuhos ko lang itong ating chicken broth dito. So chicken broth na ngayon to, no? Lasang chicken na yan. Yun yung magpapalasa ng chicken dito sa tokwa natin. So hindi natin lalahatin yan. Ang intention natin dito ay mapa-absorb sa tokwa yung chicken broth natin. Kaya pagkalagay niyan, ipipress pa natin para naman lumabas yung existing na liquid galing sa tokwa. And at the same time, habang lumalabas naman yun, na-absorb naman niya yung ating chicken broth. So ito yung magpapalasa dito sa tokwa. Ito yung magbibigay ng lasang manok. Kung gusto nyo lasang baka yung tokwa, alam nyo nung ano yung gusto nyo gawin or kung gusto nyo lasang pork, di ba? Importante kasi dito sa niluluto natin, dapat maging malasa. Dahil kapag piniritong tokwa lang yan na regular, ang magpapalasa dyan yung sausawan, di ba? So pipilitin natin na bigyan to ng lasa para talagang masarap. Kahit hindi natin isawsaw sa suka, kahit ketchup lang, okay na dapat to. So ibababad ko lang to dito ng 5 minutes. Mabilis lang. Basta importante ipipress natin mabuti, pero wag natin ipipress ng sobrang lakas to the point na mabibiyak yung tokwa. So, tatabi ko muna to. I-prepare na natin yung ibang mga sangkap. So, kukuha lang tayo ng itlog. Ito yung bowl. 2 pirasong itlog lang ang kukunin ko. So, isang itlog at 2 itlog. Kuha tayo ng tinidor. Babatihin lang natin to. At maglalagay lang ako dito ng asin. Tapos tuloy natin yung paghalo pagkalagay ng asin. So yan, okay na yung itlog. Tatabi ko muna to. Uy, nakikita ko yung sarili doon sa reflection. So guys, total, nakikita nyo naman ako dito. Dito lang ako magsasalita. So ngayon, gagawin naman natin yung mixture ng harina. Okay? So simple lang to. Kukuha lang tayo ng all-purpose flour. So ito yung ating harina. At dito natin ilalagay sa maliit na bowl. So maglalagay lang tayo ng harina dito. At pagkatapos, maglalagay din tayo ng cornstarch. Yung cornstarch makakatulong naman ito para magpa-crispy dun sa ipiprito natin mamaya na tokwa. At ito naman yung isang ingredient na makakatulong para umalsa yung breading. Ang gamit ko ay baking powder. Konti lang yung baking powder na ilagay natin. Yan, hindi ko nalalagyan ng seasoning to, no? So ito lang yung ingredients natin. Total, may asin na naman at lasang chicken na rin yung tokwa. So importante dito, mahalo lang natin ng mabuti. Yan, at once na mahalo na, tatabi na natin to. Magpapainit na tayo ng mantika, tapos ipe-prepare din natin yung tokwa. So guys, eto na yung tokwa natin. Drained ko na yung chicken broth. So okay na to. Hindi ko to piniga masyado para may lasa pa rin. Ilalagay ko lang yung itlog, pagsasamahin lang natin. So eto na yung binating itlog. Yan, at pagkatapos nyan, siguraduhin lang natin na na-coat na ng itlog yung tokwa.
Ilan naman yan? So, papabayaan ko lang yan dito. At kukunin ko na yung ating lutuan. Maglalagay na ako ng mantika at papainitin ko na. So, ito nagpapainit lang tayo ng mantika dito sa isang cooking pot. Mas maganda kapag i-deep fry natin ito. Ito na yung tokwa na may itlog. At ito naman yung ating all-purpose flour at cornstarch mixture. So, since mainit na yung mantika, kukuha lang tayo dito ng isang perasong tokwa. Actually, pagsabay na natin mga 3 para tuloy-tuloy din. Basta siguraduhin lang natin na basa yung tokwa para kumapit yung mixture natin dito ng dry ingredients. Lagay lang natin sa bowl. Yan, i-coat lang natin itong ating mixture. Yan, at pagkatapos, iprito na natin ito. Isa-isayin natin yung paglagay. So, yan. Hanggang sa makonsume na natin lahat ng tokwa. Since malaki naman yung bowl, pwede tayong magluto dito ng mas marami. Pero dahan-dahan yung paglagay Dahil kapag binigla natin, yung temperature naman ng oil, hindi na masyadong magiging mainit yan. Baka naman yung quality ng piniprito natin yung mag-suffer. So siguro, tama lang muna na number, mga 6 na individual pieces. Okay na muna to. Yan. Papabayaan ko lang maluto ito hanggang sa mag-golden brown na. So mapapansin niyo na halos papaluto na to kapag nag-umpisa ng lumutang yung tokwa. So yan, meron na akong nakikita ng mga 3 piraso na lumulutang. Pag lumutang, ikutin lang natin para naman maluto din yung kabilang side niya. At naglagay din ako ng paper towel dito sa isang plato. So dito natin ililipat mamaya yung chicken. So alam niyo naman yung purpose ng paper towel, di ba? Dahil doon sa mantika. Pag nilagay natin kasi yung mamantika na naprito nating tokwa, pag nilagay natin dito, i-absorb ng paper towel yung mantika. So, itong unang batch, para makita din niyo yung difference, no? Gusto ko na ipakita sa inyo. So, itong unang batch ay binabad natin sa itlog, di ba? So, nilagyan natin ng itlog. Hindi naman binabad, but rather, naglagay tayo ng itlog, nilagay natin dito sa ating mixture ng dry ingredients. Yung pangalawang batch, iibahin naman natin. Para makapili kayo kung anong gusto ninyo. So, kakapalan naman natin ngayon yung breading. So, habang pinapa-brown pa natin yan, papakita ko sa inyo kung paano. Ito yung ating mga natirang tokwa, di ba? Siguraduhin lang natin na meron na yung na-coat na itlog. Yan. Para basa lang sa lahat. Para kumapit yung harina. Alright? Pagkatapos nyan, ilalagay ko to sa harina ngayon. Ito-double coat naman natin itong pangalawang batch. Para mapili niyo kung ano yung gusto niyo. Tapos mag-comment kayo Pakisabi sa akin kung ano yung mas gusto niyo sa dalawa. So, nandito na yan Ayan guys Kukoat ko lang muna to na isang beses. Tapos ibabalik natin dun sa beaten egg na bowl. Tapos i-coat natin ulit dito sa harina afterwards. So, double coat. So, pabayaan muna natin to dito habang chine-check natin yung piniprito. Mukhang okay na rin. Yep. Halos okay na to. So, yan. Ipapabrown lang natin ng konti. At habang tinutuloy natin yung pagluluto, ididiretso ko muna to dito sa itlog uli. One more time. So, yan guys, nakita nyo naman. Ito pangalawang beses na itong nakakoat. Ang maganda dito sa ginagawa natin, pwede itong kainin as ulam. So, pwede nyo kaninan, pwedeng pang merienda, pwedeng pampulutan. So, nasa sa inyo. Napakadaling gawin at napaka-budget friendly. Nakumurang-mura lang yung halaga nitong ating ginagawa. Kaya, pasok na pasok sa budget ninyo to. Okay guys, so, yan, na-coat ko na ulit So, ilalagay ko to ulit dito sa harina. So, this time, tagatlo muna. Pero babalikan ko muna tong ating piniprito. Mukhang okay na. Tanggalin na natin dito sa lutuan yung unang batch. Mamaya compare natin to side by side. So hindi lang tayo nagluluto dito ng madaling pagkain. Binibigyan ko pa kayo ng options kung paano ninyo to lulutuin. So yan nililipat ko lang dito. Oh, crispy na to. Nararamdaman ko na. Doon pa lang sa dikit ng chopstick Parang tinatambol, no? Yan. So sobrang crispy na yan. So ito naman, dito naman tayo. Ito na yung pangalawang coat natin. So mapapansin niyo may malaking pagkakaiba dyan, definitely. And I'll leave it up to you kung ano yung gusto ninyong paraan sa paglagay ng coating. Okay, so ito yung pangalawa na batch. Kung gusto ninyong mas makapal yung batter o yung coating, gawin yung 3 beses. Pero hindi ko nare-recommend yun, over na yun. Kung trip nyo lang, nasa sa inyo naman pwede kayo mag-experiment. So tingin ko hanggang dalawa, okay pa yan. So yan, ang paborito ko actually yung dalawang coating. So medyo kinakapalang ko yan. Kasi mas magiging parang fried chicken, pati yung texture sa labas. So yan, may papakita na ako sa inyo na sample. Yung unang 3 na nilagay natin, halos ganun na So ayan, diba? Kita nyo na itong unang 3, lumutang na. So ayan, kita nyo naman mukhang fried chicken na yung itsura ng labas. So ayan, diba? Kita nyo naman. So nasa sa inyo kung gusto nyo to. Paka-comment kung yung isang beses lang ba natin na kinote o yung dalawa.
Alright? Ano yung mas gusto ninyo? Ibabaliktad ko lang yung iba. Tapos dating gawin rin, tutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa maging golden brown na ang kulay. Ilalagay lang din natin dito. At least, di ba, pag malagay na natin katabi ng unang batch, meron na tayong clear comparison. Yan, makakapag-compare na tayo apples to apples. O in this case, tokwa to tokwa. Yan. Yan, so mukhang okay na to. Yung unang tatlo na nilagay natin. So yan, check ninyo. Diba? Ayos na. So ayan na, papatuloyin ko lang ng konti at ilalagay na natin dito, itatabi na natin. So yun, dyan pa lang napagko-compare na natin kaagad. Yan. So habang pinapabayaan pa natin maluto mabuti yung nahuling tatlo. So yan, tingnan nyo naman, di ba? So ito yung huling batch natin. Ito naman yung naunang batch. So sandali na lang to. Okay na tong tatlo. Ganun din gagawin ko, lilipat ko lang dito sa plato na may paper towel. Tapos tikman na natin. So guys, ito tikman na natin. Yun yung second batch. Nandito naman yung first batch. So, titikman natin magkahiwalay na pagkakataon. Dito muna tayo sa naunang batch. Lasang manok naman yung loob. Yes. Lasang tokwang manok. Lagyan natin ng ketchup. So, hindi masyadong crispy yung unang batch na alam. Yeah. Nalalasahan ko manok actually, no? Pero tingin ko, mas magiging lasang manok pa to kung yung chicken cube o chicken powder, ihahalo natin dun sa mixture ng harina. Mas talagang solid yung lasa ng manok. Dito medyo mild chicken flavor pero lasang manok pa rin syempre. So ito yung pangalawa Tingnan nyo naman, mukhang manok pa rin. Mukhang fried chicken na may breading, di ba? Ito na. Tikman natin, wala munang ketchup. Nandun yung pagiging crispy ng coating niya. Definitely may lasa yung loob. So, yun nga, base dito sa natitikman ko ngayon, I think para mas maging malasa, either tagalan pa natin yung pagbaba dun sa chicken broth at saka talagang pigain natin mabuti na hindi nasisira yung tokwa at dagdagan pa natin ng grated na chicken cube, yung butter nito. So kung mag-grate kayo ng chicken cube, huwag nyo i-grate kagad-agad kapag nasa room temperature kasi malambot yan Hindi ninyo ma-grate yan. Pag sinabing i-grate, cheese grater ang gamit natin yung panggadgad ng keso. So yan, ilagay nyo muna sa freezer. Tapos i-grate natin ng pinong-pino bago nyo haluin, tapos prituhin nyo kagad. Yan yung technique dyan. Or kung may chicken powder kayo, chicken powder gamitin nyo at least in powder form na. Overall, masarap. Lasang manok. Okay na okay to. Para sa akin, pwede ko itong iulam or pang merienda. Or kung umiiwasan talaga kayo sa meat, okay na okay to. Actually, nag-enjoy ako kainin siya. Okay din siya sa ketchup. So, banana ketchup na sweet. Pwede nyo rin itong isawsaw sa soy sauce na may kalamansi. Tingin ko magiging okay rin yan. So guys, ayan, natikman ko na at nabigay ko na sa inyo yung aking honest opinion. Pati na rin siguro yung feedback ko or yung suggestion ko kung paano ko pa ito ma-improve the next time around. Yan. So sana subukan ninyo. I'm sure mag-enjoy kayo lalo na kung mga tipong vegetarian kayo. Hindi naman vegan dahil meron tong itlog so hindi siya vegan. Pero kung vegetarian kayo, alam ko may product na parang chicken powder ng flavor pero hindi naman talaga siya chicken. Dito kasi sa US may ganung klaseng product. So hindi ko alam sa Pilipinas kung may ganung product. Pwede nyo gamitin yun para at least magpalasa lang dito sa ating niluto na tokwa. So guys, sana may napulot na naman kayong bagong idea ngayon. So kung may suggestion kayo dito kung paano pa natin ma-improve itong niluto nating tokwa, paki-comment naman. At yung unang tanong ko nga pala, huwag nyo kakalimutan kung ano yung mas gusto ninyo sa dalawa. Pagdating dito sa kapal ng batter o dun sa, final product pagdating sa consistency niya. So eto, tapit natin. Ito bang unang batch o itong ikalawang batch? Yan, pa-comment na lang At magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.